Shout out po. Shout out kay Gayus sa Bicolana. Please subscribe po. Gayus sa Bicolana. Ayan. Thank you po. Mabuhay. Shout out. Hello mga kalingap, subscribe nyo po guys sa Bicolana. Salamat. Nothing can ever change the way I feel about you. Magandang hapon po, Lolo. Magandang manhapon. Dahil sa tabi. Andito po kami tayo ngayon sa inyong harapan para magbigay ng kaunting tulong. Apa. Kumusta po, Tay? Kumusta po? Ayat pa makay. Pero man, may ako nakaimod na. Pagbatin mo niyan man, ayaw makabati. Hindi ka na po nakakita. Tsaka... Ubos ng duwa ko na mata kay kataraka. Katarata. Walang ka-operahe kay tumangkayan na ayaw na kasi 50. 50,000. Ay ako gurang naman na parakuan na sa importante na. Kanina tabi Sige po, Tay. Thank you po, Tay. Yung pandinig nyo, Tay, kumusta po? Yung pandinig nyo, mahina na rin, ano? Hina pa man. Sabay-sabay yan pag imod mo sa pagkuhan. Bati. Kumusta po, Tay, yung pang-araw-araw nyo? Ikaw pa ma, kami boy man ako na kuhan, nakadrolili siya pa man. Di ako, makaipagbata. May asawa ka po? Mayaw pa sa bung siguro. Sa Bulusan. Opo. May nagbumaniho sa kahit di ba nakatrabaho. Kulat-nak sa pagkaon. Saan kayo kumukuha ng pang-araw-araw niyo po, Tay? Hindi, kami di ako na natama, may masin. May anak kayo? Mayon, taman. Para kayat sa bungter papasildo manan. Kabataan, yun mga uyo, kabataan, uyo may sa Manila. Dua sa Manila, ang sayo, nag-eskwela sa Rosen. May mga pamilya na pa. Dua na, tulo na may asawa, pamilya. Ang sayo, ang ikatulo, dahil pakambata, ang magurang mao sa nasun sa magurang, dua mama ng ikatulo, dua man ng bata, tulon man ng bata sa ikatulo na, ay, sa nababae, dua na lalaki. Kung may makapanood ng video nyo, Tay, ano po yung ano po yung gusto nyong sabihin po? Para man ako masasabi sa nakong kaya naman na hindi mo nga ako nakakaimon. Hindi nakakita. Naman kung kasi na Hindi. yun uya kong misis ko kay Hindi, malay mo po, aram. malay nyo, may makapanood ng video nyo, may makabigay ng konting tulong sa inyo. Ano? Baka may gusto kang sabihin, no? Ngayon, masin na ako. May nahatag man talaga. May tulong man. Mga kapartihan ko man. Hindi ko yun naintindihan na video. Anong masasabi mo po na... Salamat kay salamat. Hindi, wala po ba kayong gusto? Simpi ako sa nako kasi malata pag-adal.
mapaka-eskwela kay ito naman ako, mahigpiton. Magurang ko. Hindi ako nakatapos in grade 1. Hindi ka po nakapagtapos ng grade 1. Oo, kay sobrang kasatuan ko ang mga iba ko na kamarangho, may duwan na ako kamangod na kapatid na no maestro ang lalaki mabuhay po yun pa sa Madlawon. May bigay po sa inyo na konting tulong po. Pagpasensyahan niyo na po Sir, salamat pero may diyo na ang bigay man. Salamat to nun. Opo. Baka sakaling sana po mabalikan ka po namin, tay. Sana po mabalikan ka po namin para bigyan uli ng tulong. Kung mapalitan din na ako, misis kayo. Kahit na aram-aram sa mga kuhaan. Opo. Ako, ang pinukdo sa ito na magkuhan ko, pagtrabaho. Na papa mo. Ako magura ka. Pag-alasay sa kuhan, mukhawan ako sa kay pasag ka na pasang karapa, pasabsab kayo, pasakay. Uli ako mga alas 7, hindi na pa man na tarde na kung sa kuhan. Opo. Kaya siganda ko man, wala napaka-adal lang ko, ginaraway na magkuhan. Opo, kasi nagkakaedad na po Tapos nagkakaedad na po tapos nagkakaedad na tapos late na yung grade mo imbis na grade 5 ka na, grade 1 ka pa lang, ganon. Lasing ko kay naraway na. Opo. Nagading tabi ka mo. Taga San Isidro po. San Isidro. San Isidro. Opo. Arami man na mo kayo San Isidro. Opo. Ibaksa ko sa pan. San Isidro, Bulusan, Sorsogon. Ito sa Madlawo out na yun. Buhang Opo. May purog. San Isidro. Opo. So, bakit hindi siya may gusto ko, kaya ako sa ako, pero mo mapag-preparo kay naturog siguro ng bunaya. Opo. Ada kaya santay sa balay, siguro yung nagsaras ito. Nagbalay pa sa ang punto, buhay. Ito kang kabataan na mag-start dito. Pagpasensyahan mo na po tayan, konting tulong po na bigay namin. Sana po mabalikan ka po namin. Naman ini, na kunong pamanini. Salamat. Opo. Salamat tunon. Na ako, kondini, sa kupal, mararaw ayon man. Mahihain po. May kaka-oristorya sa inyo, kaya man yung pagpati na Pero at least kahit papano, medyo malakas-lakas pa ang pandinig nyo, hindi pa naman talaga totally nawawala, medyo pawala-wala yung pandinig nyo, Beses na nasasabot ako ng iba na istopiran ng iba, hindi ko na makusog ang istorya. naintindihan, opo. Nasabutan ko man, pero mahinaan ang istorya, hindi ko nabati na ako.
po, dumisit kay maluhay mag-istoryan. Pinapay ako na magparurusin. Problema eh. Pero kung sakali po tay, gusto nyo pang makakita kung sakali, ganon. Hindi na ako magkuhan. Ha? May nangako sa ako sa operahon ng mata ko. Ayaw mo na? Ayaw ko na. Awa ko ihatag lang ninyo sa nabibili sa ako. O ka, Mga mas... ano pa man, hindi mo na makatrabaho. Nung makaimod man, hindi mo makatrabaho. Suspirado na buhay. Kung baga ang purpose nyo kasi may edad na kayo. Tapos paglakaw. Manakon, pinagmapabungto sa noon na pinanapamunay ko pabungto. Pinakaimod ko na ito. Paliyan din nakaimod na. Kano na, pamunay na. Kakabit ng gari ako na. O sa baybay, daga, o sa daga. Sa tabing dagat, inaagubayan na lang kayo pag... Gari akong busy. Pero kung ako din nakakan ko man nan sa luway-luway, nakabot man doon sa katid. Baka itom ka pa man. Nakatom pa sa ako, inlakwan. At tay, magpapaalam na po kami kasi gabi na po, ana. Apo. Mga matono. Sana po mabalikan ka po namin. Apo. Sana po mabalikan ka po namin ulit tayo, ha? Maraming salamat.